Lolo. Ngayon nga po sa tanan siya yung mga may gala ako si ako dahil nga ang nimuha itong Nixon, nimuha itong sa kapatan mo na naglaga sa Ginoo na makabato no magwala sa puno sa Ginoo din Nixon. Napo din sa mga kabangan aron iwala ang puno sa Ginoo aron magpunan ko na ang puno sa Ginoo sa kamay ng mga maskingan. Kaya din sa unang Timothy 1:4 na hinimuha na ang tanang mga tao maluwag punta ng kapot sa ibalo sa mga tao. Dali matandog na usa ka pag-alaga din sa Ginoo dapat ay iwali ang tulong sa Ginoo para makaputan sa isa ang naaga sa Ginoo. Ngano man ang tao dapat ay kung magpasaw sa Genesis 1:20 Genesis 1:20 Genesis 1:26 o gingon ang Diyos, buhaton na ito ang tao sa mala sa igabi. Dapat ay gusto na ito ay tao na dapat kung ito ay ito na ito ang Ginoo. Kung ito ay parang Ginoo ba na ito ay sulit ang Ginoo kay so dapat ay akong talagang yung Ginoo. Unas tanang mga igala ako sa kabataan na lumuha na ako iwali ang pulo sa Ginoo. Kaya tungkol sa pulo sa Ginoo pulo sa Ginoo dapat din sa nakabangan para iwali pulo sa Ginoo. O sapot nga sa kabataan ko naluwas ko sa Ginoo naluwas ko nga pulo sa tagwali sa napagani nga yun sa ay parang Ginoo sa John 3:16 ang Ginoo sa kaya gigumpa kayo sa Diyos ng kalibutan na tungod niya na lahat niya yung buto na aron ang tanan mong salit kayo niya hindi mo agad hindi ay naging kayo. Dahil mo na pag nagsuot kaya mo na tapos mga igala nga ihata sa Ginoo yung buto anak na yung suot pa. Okay, saya nipi. Apa sa wala pa may tabok na nadaan na si saya kita mga kaya alam ka na to ang usa ka bata na tao kaya alam ka na to ang usa ka bata na tao usa ka anak na lalaki gihatag sa pagkabuhanan ikuntong sa iyang kabaga kung iyang ngalan pagkatawag kay balong kakanitiban pagkatawag na Diyos pagkatawag Tuhan walay kapustanan pagkalit ng iso o usa nga isa Matthew 21 ng ita o gianak niya usa ka bata na lalaki o siya imong paghahandang Jesus kaya siya mauman ang luwas siya katawad ikan sa ilang mga sala. Sa Roma 5:4 apan ang Diyos nagdaya sa iyang lupa alam ka nato naginingi nga bisan sa mga pagkasala kita si Kristo na pagkamatay alam ka nato. O sa Roma 10 nangitala kay ang tao natatuo diya sa kasikasi aron makaroon siya kung siya sugit natin kapag ang naluwas siya. Kagapos si St. Cristo may gala kung ang pagtuo Marcos 6 ang tuo pagkasing maluwas apan hindi mo tumaraw ng siya o kung ang ngalan sa pinadaya kung ang ngalan mawala sila sa basaw sa kinabuhi sa ilang ay kung ang ngalan mawala sila sa basaw sa kinabuhi sa itabos sa Ginoo